Good day, participants. Welcome to DOST-NCR Food Safety Courses. Ngayong episode ay tatalakayin natin ang tinatawag na Good Manufacturing Practices o GMP. Ang food poisoning at contamination ay madalas mangyari dahil sa improper handling, incorrect storage conditions ng mga pagkain, at poor personnel hygiene. Sa nagaganap na health crisis, kailangan nating pag-igting ang pagpapatupad ng mga control measures tulad ng GMP upang maiwasan ang mga iba't ibang hazards during preparation, production, and most importantly, sa mismong food product. Tara, at simulan natin matutunan ang GMP. Narito ang ilang aspeto ng GMP na ating ididetalye sa mga susunod na diskusyon. Kasama rito ang personnel, premise, equipment, sanitation and hygiene, production, quality control, documentation, audit, storage, contract manufacturing and analysis, complaints, product retention, and product recall. So ano nga ba ang GMP? It is a set of guidelines and ethical business practices that primarily utilize the application of food safety principles and fair trade practices. According naman sa Food Safety Act of 2013 or ang Republic Act number 10611, ang GMP ay isang quality assurance system aimed at ensuring that products are consistently manufactured, packed, repacked, or held to quality standards appropriate for the intended use. So para saan ang GMP? Sa larawang ito, makikita natin ang isang customer. Tinatanong niya ang kaligtasan ng kanyang kinakain. Ano kaya ang magiging reaksyon ng customer kapag sinabi sa kanyang, tikman mo muna nang malaman natin? Aantayin pa ba natin na magkaroon ng karamdaman ang customer bago natin masigurado ang kaligtasan ng pagkain? So, ang food poisoning ay pwedeng makapatay ng tao, pwedeng magsara ng negosyo, at pwede ka makulong dahil dyan. Narito ang 10 principles of GMP. Number 1, design and construct the facilities and equipment properly. Number 2, follow written procedures and instructions. Number 3, document work. Number 4, validate work. Number 5, monitor facilities and equipment. Number 6, write step-by-step operating procedures and work instructions. Number 7, design, develop, and demonstrate job competence. Number 8, protect against contamination. Number 9, control components and product-related processes. And number 10, conduct planned and periodic audits. So let's go on to the first part of GMP, personnel. Personnel or personal hygiene can be defined as an act of maintaining cleanliness and grooming of the external body. So sa paggawaan ng pagkain, kailangan ang mga workers ay laging naliligo, naghuhugas ng kamay, nagbabrush ng teeth, at nagsusuot ng malinis na damit or uniforme. Ipinagbabawal sa loob ng paggawaan ang mga di kanais-nais na habit tulad ng paninigarilyo, pagtinga or pagpubo ng walang takip, at ang paghawak ng kamay sa mukha at iba't ibang parte ng katawan nang hindi naguhugas pagkatapos. The plant management shall define its policy and document its procedures on any personnel who have or appears to have illnesses. These personnel shall be excluded from any food handling or contact operations until the condition is corrected. So yung mga personnel po natin na may ganitong klaseng sakit tulad ng jaundice, diarrhea, vomiting, fever, sore throat with fever, discharges from the ear, eye, or nose, open lesions,
sores or infected wounds, and other infectious disease. Dapat po inihiwalay na po sila sa mismong kagawaan or bibigyan ng trabaho na walang kinalaman sa pag-handle ng pagkain. Also, in personal hygiene, nire-report ang health conditions ng mga employees. All newly hired employees should undergo a medical examination prior to working for work to assure that workers are healthy. Napaka-importante po rin na lagi tayo nagsisecure ng health certificate. At annual po dapat itong nire-renew. Narito ang ilang mikrobyo na likas sa katawan ng tao. Escherichia coli o E. coli, Salmonella species, Clostridium perfringens ay makikita sa bituka at dumi ng tao. Samantala, ang Staphylococcus aureus ay makikita sa buhok, mata, earrings, tenga, bigote, balbas, kilikili, sa mga sugat, at sa jewelry. Ang hindi tamang paghuhugas ng kamay ay nagre-resulta sa malaking tsansa ng food poisoning. So narito ang ilan sa mga reminders ng personal hygiene. Keep yourself clean and wear clean protective clothing when working with food. Keep your hair clean. Cover with hairnet or hat when working with food. Avoid scratching your head. Keep your nails clean and short. No nail polish or false nails. And wash your hands thoroughly before handling food. Narito ang checklist ng personal protective equipment. Dapat mayroong head cap, may hairnet, may mask, may apron, may gloves, at non-slip shoes. Also, exercise no bare hand contact with ready-to-eat food. Laging gagamit ng suitable utensils such as deli paper, spatulas, tongs, dispensing equipment, or gloves. Ang mga wounds cut, lagyan ng bandage at i-cover ng gloves habang nag-handle ng food. When to wash your hands. So, hindi lang sa umpisa or sa dulo ng operasyon ng production, maghugas ng kamay. Narito ang mga iba't ibang instances na kinakailangan maghugas ng kamay. Lastly, ideal food handlers should be properly groomed, regularly naliligo, healthy and certified, free from any infectious disease, have clean and hygienic habits, have good work attitude and discipline, and have undergone food safety training. Next off, plant and grounds. Ang plant o facility ay dapat malayo sa mga potential sources ng contamination tulad ng dusty roads or garbage dump. Also, it should have convenient access to roads para madaling i-transport ang mga raw materials at finished products. Ang surroundings ay dapat maaliwalas at walang mga iba't ibang kalat. And yung ground shall be constructed and maintained in such a way na iwasan ang access at pamamamahay ng mga iba't ibang peste tulad ng mga daga, ipis, ibon, and other animals. Water supply. Sa paggawa ng pagkain, dalawang klaseng tubig ang ginagamit. Una, potable water ay ginagamit sa paghuhugas, sa blanching, sa steaming, sa retort, at sa water bath cooling. Ito rin ay ginagamit bilang ingredient sa mga iba't ibang klaseng pagkain. Pangalawa, non-potable water ay ginagamit sa fire control, refrigeration, and other similar purposes na hindi ginagamit sa food manufacture. Madalas sa tubig na ginagamit natin ay
fluorinated from 10 to 50 ppm para sa disinfection ng mga raw materials, sanitation ng mga facilities and equipment, at para rin sa personal hygiene. Ang tubig na ginagamit sa paggawa ng pagkain ay dapat tinetest upang masiguradong potable, ligtas sa mga mikrobyo at sa mga toxic na chemical. Also, dapat ang facility ay may tamang tapunan o storage ng mga waste. Susunod, building design and construction. Sa layout, may nararapat na size, design, and construction upang ma-facilitate ang maintenance at sanitation nito. So makikita natin sa larawan na ito na ang iba't ibang parte ng facility ay color-coded upang maiwasan ang tinatawag nating cross-contamination. Sa floors, pwedeng gumamit ng non-slip tiles or mga chemical-resistant paint tulad ng epoxy or polyurethane. Dapat ang flooring ay sloping at least 1 cm per 1 meter leading towards the drainage. And lastly, walang sharp corners. Dapat meron siyang proper coving para hindi sumiksik ang dumi or mga tubig sa gilid-gilid. Sa walls and ceiling, ang gagamiting paint ay hindi dapat madaling ma-peel off or chip, walang nilalaman na lead, at resistant sa tubig and sa mold upang madaling linisin at i-disinfect. Ang mga windows ay dapat fitted ng mga insect-proof screens about 16 to 20 mesh size. At lagi itong nililinisan and kept in good repair. Next, doors should be smooth, non-absorbent, self-closing, and close-fitting. Sa paggawaan ng pagkain, iniiwasang gamitin ang mga doors na gawa sa wood, kahoy. Also, dapat sapat ang lighting sa loob ng paggawa ng pagkain. Maaaring gumamit ng shutter-proof light bulbs or covers upang maiwasan ang contamination in case magkaroon ng breakage. Dapat may sapat na ventilation sa loob ng paggawaan ng pagkain. Fans and other air-blowing equipment tulad ng exhaust can be used. Also, ang mga openings ng mga ventilation ay fitted din ng screen. Sa layout, kino-consider din ang proper process flow ng mga raw materials patungo sa processing area hanggang maging finished product. Magandang example ng proper process flow ay una, ang straight line, pangalawa, ang L-shape, at pangatlo, ang U-shape. Paggawa ng pagkain, dapat meron ding adequate facilities para sa cleaning and disinfection. So yung mga hand wash stations natin, yung mga foot bath at foot mat, mahalaga po mga yan. Also, sa pest control, maaari tayong gumamit ng mga tinatawag na PVC curtain or dust guard. Maaari rin gumamit ng air curtain or insecticutor. Paalala sa insecticutor, ito ay dapat nasa labas lamang ng processing area. Hindi po pwede sa loob. Next ay equipment design and calibration. Lahat ng equipment and utensils na gagamitin sa paggawaan ng pagkain ay dapat gawa sa food grade materials. Ito ay madaling linisin at i-maintain at resistant sa corrosion. Kasama sa mga food grade materials na pwedeng gamitin ay ang stainless steel, numbers 316 para sa direct contact or 304
para sa non-direct at mga food-grade plastic. Hindi po pwedeng gumamit ng mga utensils or equipment na gawa sa kahoy at sa glass. Also, ang mga instruments or kagamitan para sa pag-measure ng temperature, acidity, water activity ay dapat kinakalibrate upang accurate ang mga readings. And ang mga records sa mga calibration na to ay dapat pinafile. Dumako naman tayo sa plant equipment and sanitation. Cleaning, it is removing of dirt and other soil types from the surface or yung mga nakikitang dumi. Samantala, as sanitizing is the reduction of residual microorganisms to safe level. Narito ang general process flow ng cleaning and sanitizing ng mga equipment at utensils. Una sa lahat, may ginagawa tayong pre-rinsing gamit ang tubig upang yung mga tumigas na pagkain, residue, yung mga dumi, mga mumu ay madali nating tanggalin. Then saka siya i-scrub with water and detergent. Iis-isin natin mabuti. Tapos ay pabanlawan na ng tubig na susundan to ng sanitizing agent tulad ng mga chlorine, ng mga alcohol. Then, optional na rin ay i-rinse ulit siya ng tubig. So, laging tatandaan, keep the processing area spick and span. Clean and sanitize before and after. Ito naman ay isang larawan ng hand washing station na kung saan meron tayong faucet na kinokontrol gamit ang knee, ang foot pedal, or hand sensor. At meron tayong mga dispenser ng liquid soap at nung hand sanitizer. Parehong unscented yung soap and sanitizer natin. And also, meron tayo nung disposable paper towel. Sa production naman, binibigyang halaga po ang traceability gamit ang lot code or batch code. Sa ganitong pamamaraan, natitrace natin kung anong oras, anong batch sa ginawa, saan ginawa, at kailan ang expiration. Also, yung mga raw materials and finished product ay ini-store sa mga cabinets or at least 6 inches above the floor. Hindi po pwedeng direkta sa floor ang mga pagkain. At mga storage equipment natin, para sa mga cold and frozen ay lagi merong working thermometer na naka-install. Isa ring recommended practice sa production ay ang pag-implement ng FIFO or First Expiry, First Out para sa mga raw materials. FIFO naman or First In, First Out ay para sa mga finished products. Panatilihin ang mga standard temperature conditions, 1 to 4 degrees Celsius para sa mga chilled products, and less than negative 18 degrees Celsius para sa mga frozen foods. Sa pag-transport ng mga pagkain, dapat gumamit lagi ng closed vehicles at laging gumamit ng sanitizing agent after maghugas. Next, quality control. Sa paggawaan ng pagkain ay nararapat na merong quality control unit na siyang una, mag-evaluate ng mga materials na ginagamit sa production. Pangalawa, masiguro na ang mga test methods na gagamitin ay appropriate at standard. Pangatlo, magmo-monitor, magdo-document, at mag-ensure ng mga compliances sa bawat batch or lot na ginagawang produkto. Next,
i-check lahat ng mga test results at ibabangga ito sa mga standards at mga regulatory requirements or specifications. And lastly, ay mag-keep or mag-file ng mga certificate of analysis, letters of guarantee, at lahat ng mga iba't ibang pertinent documents. Susunod, documentation. Isang aspeto na pinapahalagan din ng GMP ay ang documentation. Ano-ano ang mga dapat nating i-document sa paggawa ng pagkain? Una, mga process procedures. Dapat may step-by-step na sinusundan para hindi pa iba-iba ang resulta o kalalabasan ng bawat proseso. Pangalawa, formulation. So, yung mga sukat, yung mga brand or mga specs ng mga iba't ibang ingredients ay nakadocument din yan. Pangatlo, monitoring activities. 4 Ws and 1 H. So, what to monitor, who will monitor, when to monitor, where to monitor, and how to monitor. So, sa buong proseso ng production ay mayroong mga iba't ibang aspeto na dapat i-monitor. Deviations. Ito naman ang pagkakataong ang mga produkto ay nalalayo sa mga itinarget natin mga specs or mga requirements. So, paano po natin ito dito-document or yung mga tinatawag natin mga incident report? Also, dapat meron tayo nakadocument ng mga corrective and preventive actions upang ma-resolve ang mga hindi naayon sa mga proseso. At mga iba't iba pang aktibidad na connected or involved sa paggawa ng pagkain. Auditing or audit. Ang audit ay regular na sinasagawa upang masigurado ang sustained compliance sa GMP at sa sanitation standard operating procedures. Dito natin nalalaman o natutukoy ang mga iba't ibang rason ng mga non-compliances ng kumpanya. Ito rin siyang nagsisilbing basis para sa pag-formulate ng panibago o pag-amyenda ng mga iba't ibang polisiya at procedures. Also, ang audit ay may kaakibat na rating para maging quantifiable or para madali nating ma-monitor ang improvement. Next ay ang product retention. Sa bawat batch ng production ay meron tayong itinatabi pang retention sample. Ang mga retention samples na to ay kinukuha mula sa start, middle, at end ng batch upang makakuha ng sapat na representasyon. Also, ang bilang ng mga retention samples ay dapat sapat upang makapagsagawa ng physicochemical analysis, sensory evaluation, and shelf-life validation. Ang mga retention samples ay ginagamit bilang verifikasyon ng mga customer complaints at ginagamit ding basis para sa mga product recall. Ang mga retention samples na to ay dinidispose matapos ang kanilang shelf life. Susunod, product complaints. So part ng GMP ang pag-handle ng mga iba't ibang customer complaints. Sa pagre-receive ng mga customer complaints ay dapat well-documented ang mga ito. Hanggat maaari, dapat kasama ng complaint report ang produktong inirereklamo. Pagkatapos, isi-check ang produktong inirereklamo sa retention sample na may kaparehas nitong lot code or batch code. At ito ay sasailalim sa analysis. At mula sa resulta ng analysis, napag-alaman natin na valid yung complaint, yung kumpanya ay kinakailangang i-recall yung mismong produkto na may diferensya. At pwedeng niyang palitan for free or i-refund yung piniling produkto.
So, sa product recall naman, may dalawang klase ng recall. Voluntary kapag ang company ang mismong nag-withdraw or nag-recall ng mga produkto mula sa kanilang distribution channels or supermarket. Mandatory kapag ang Food and Drug Administration or FDA ang siya nagpautos ng recall. Kapag sa gawa ng recall, ang mga production records, distribution records ay sinecheck natin upang matrace kung saan dineliver ang mga nire-recall na product. Dapat merong written procedure kung paano ginagawa ang recall. Ini-inform natin ang FDA sa pagsagawa ng recall upang maabisuhan ang publiko. Ang mga products na ni-recall ay dapat hinihiwalay at ina-analyze upang matukoy ang kanilang disposition. Sa mga susunod na diskusyon, magkakaroon lamang tayo ng mga ilang exercises upang ma-spot natin ang mga iba't ibang food safety hazards. So, sa unang larawan na to, ay mapapansin tayo ng mga poor personnel hygiene tulad ng paninigarilyo at pagkain sa loob ng pagawaan. Ang mga maruduming damit o uniforme ng mga workers, mga nagkalat na dumi or spillages, nag-uumapaw ang mga basurahan at nakaka-attract na sila ng mga peste, ang mga nakakalat na mga unnecessary items o di kaya hindi tamang paglapat ng mga gamit at potential na sources ng contamination sa loob ng pagawaan. Ang pag-ubo o pagbahing or pagtrabaho ng isang empleyado may sakit. Ang kanilang CR ay directly opening sa kanilang pagawaan. Ang hindi tamang pagsuot ng mga hairnet or hair cap. Ang kanilang mga gamit ay kulang sa maintenance or sira-sira na. At ang pagsagawa ng preventive maintenance during ongoing operation. Mali po yun. And pag-upo or paglapat ng mga food packaging materials sa mismong floor na kung saan yan ay ginagamit indirectly sa pagkain. Ayan po ang mga ilan sa mga hazards. Sa susunod na imahe or larawan, makikita natin ang mga iba't ibang hazards tulad ng, again, hindi pagsuot ng tamang hair cap or hairnet. Ito ay relatable lalo sa mga backyard business or sa mga mga kusina lang din natin nagluluto. Simuning or mayroon tayong mga alagang hayop sa loob ng kusina o ng pagawaan. So, bawal po mga yan, hazard. Yung mga nagkalat nating gamit at mga basura, dapat po nililigpit natin at mayroong mga tamang kalalagyan ang mga yan. Also, yung may naligaw na hilaw na isda at mga bleach pinagsama sa pagkain. So, hindi po pwedeng magkatabi ang mga gamit na yan or mga items na yan. Also, yung basura din, nag-uumapaw na. Yung mga cabinets, open cabinets, dapat sinasara po yan. Or I think, oven, dapat sinasara yan. Kung hindi, makokontaminate yung pagkain na nasa loob. Yung mga niluluto natin, hindi akma or masyadong malakas yung apoy at nag-uumapaw na or walang tamang cover. Pwede makapag-contaminate. And also, yung walang sapat na tool or access dun sa mga cabinets natin kung kaya pwedeng mag-cause ng accidents yan. And mula sa larawan nung chef, maliban sa hindi akmang pagsuot ng kanyang cap, ay mapapansin natin ay pinagpapawisan siya. So, pwedeng natin matukoy na walang proper ventilation sa kusina na yan. Next, sa larawang ito, ano ba yung mga iba't ibang hazards na makikita natin? Una, yung daga na nasa bandang kanan na bahagi ng larawan.
Also, mapapansin natin, bukas ang pintuan or pwede kasi pumasok ang mga iba't ibang pollution sources natin tulad ng mga ibon, mga dumi. Pangatlo, hindi tamang pagsuot ng hairnet ni ate. Pang-apat, yung mga gula-gulanit na na uniforme ng maintenance worker. Also, hindi siya gumamit ng ladder at umakyat na lang siya doon sa conveyor belt na kung saan mayroon ding mga nakapatong mga pagkahon-kahon ng mga pagkain, we assume. Also, makikita niyo na mayroong mga dumi-dumi sa mga tabi ng mga milk powders or possibly mga butas-butas na yan dahil sa dinaga. At mapapansin natin na mayroong mga nakahalong mga cleaning solution at sa mga food cabinet. So, dapat nakahiwalay po yan. Hindi po pwedeng ipagtabi. And also, makikita natin na yung raw meat ay nasa cabinet lang. Whereas dapat yan ay nasa freezer. At yung mga ibang boxes, makikita natin ay direktang nasa floor. Hindi po pwede yan. Yung mga iba't ibang kalat, tulad ng mga pinag-inuman. So baka may mga nagmerienda or kumain sa loob ng pagawan. So bawal po 'yan. Pagbahing ni ate sa wala siyang suot na mask. At ang nakapagtataka, bakit meron po siyang tinitimbang or yung kanya lalagyan na garbage bin. So may mali po yung kanyang ginagamit na lalagyanan. So overall, makikita natin dito sa food safety management pyramid natin ang mga iba't ibang level at mga competencies na kailangan natin. So ang pinaka-basic lahat, ang foundation, kasama dyan ang 5S of good housekeeping, food preservation and processing skills, personal hygiene, plant sanitation, sanitary design, and good agricultural practices. Na kung saan nakakatulong sa pagsasagawa ng GMP and also sa SSOP. So, ang mga to, prerequisite din ng HACCP natin or ang Hazard Analysis and Critical Control Point. And syempre, sa lahat ng mga kumpanyang gusto maging globally competitive at makasabay sa mga international brands, so ini-aim talaga nila yung ISO 22000. Ngayon, para makamit din natin or during our journey of this food safety management pyramid is meron tayong mga kinukuha mga iba't ibang license at permit. So kasama na dyan ang license to operate at certificate of product registration mula sa FDA at ang sanitation permit mula sa mga sanitation office ng mga LGUs na pinabibilangan ng company. Okay? Lastly, may we remind everyone that prevention is always better than cure. Cliché man siya, but there is truth behind those words. May kasabihan nga kami, when in doubt, throw it out. Food safety first. So that's all about GMP, and we hope these practices and control measures may serve as basis for your own food safety management system. Laging tandaan, safe food is a right of everyone. Thank you for joining DOST-NCR's food safety courses.